morning, good afternoon, good evening, guys. Here is your new kablogans. Kablog. Okay, kablog. I'm your I'm your blogging, hosting, Joke with Honda 6 at your service. So today I'm going to share my experience kung paano ko nabigyan ng sounds yung computer without any speaker na sinasaksak through my CPU, SPU, sorry. Now today, share ko lang kasi some people medyo hassle kasi without the speaker. So, hindi ka makapanood, hindi ka makapag-sounds. So, hindi naman kailangan ng malakas na sound system. Kapag nanonood ka, sakto lang, okay na yun. For me, siyempre billboard ka sa bahay lang, nanonood lang ako. So, paano ko siya mabibigyan ng sound? So, I'm so bored. Ngayon, ituturo ko paano ko siya nabigyan ng sound. So, actually, I discovered it yesterday. So, it works and maganda nangyari kasi nakapanood ako. So, guys, here's my computer. Okay. Gamit ko yung TV ko kasi yung monitor niya kasi sobrang liit. So, wala rin siyang saksakan sa likod. So, here is guys, siguro, ewan ko lang sa ibang LED TV ha. Kasi ito LG siya. So, just like diba kung meron po siyang saksakan ng input sa tabi ng VGA. Okay? Ito kasi meron. So, sa iba, hindi ko alam kung nag-work siya. So, guys, take a look at the back. Guys, here's the VGA. So, sa tabi ng VGA nyo, meron tayong saksakan ng audio. Ayan, saksakan ng audio. Yan. Oops. Yan. So, yung wire na yan, actually guys, wala akong wire. Ginamit ko lang yun sa TV Plus namin. Kinuha kasi yung akin. So, hiniram sa taas. So, wala akong ginagamit. So, hindi ako nakapanood. So, kakakuting-ting ko, kabugating-ting ko. Ayan, discover ko siya. So, ito yung VGA wire natin, cable. And then, here's on the yellow one na kinakabit. Alam niyo naman siguro yung kinakabit sa likod ng television nyo para magamit nyo yung TV Plus nyo. TV Plus po yung ginamit ko. So, how? Kaya siya nagkasya. Yung pinaka ano niya, guys, like this one. Oops. Yan. Before, ganyan siya eh. Yan. So, di siya magkakasya, diba? Pag ganyan siya. Kaya ginawa ko. Inopen ko siya. Yan. Binuka ko lang siya. Tapos, sinalpa ko siya doon dito. After that, yung nag-iisa, ando doon. Ayun. Sa likod. Sa may audio ng CPU. So, hindi siya mag-work, syempre, kung hindi mo siya i-open. Okay, guys. Yan. See? Tips yan para magkaroon ng sound. So, let's go to the monitor. Ayan. Naka-mute kasi siya, guys. Oh. So, tatanggalin ko yung mute para maayos. So, wala na siya mute. See? Have you heard that? Wala na siyang sound. Hindi ko lang alam ang tawag dun sa wire, pero very useful siya dun sa actually dun yun sa sa TV Plus ko. Very useful siya, nagamit ko talaga siya ng bonggang-bong.
Ayan, nagkaroon na po siya ng sounds. Hindi man ganun kalakas, pero at least magagamit mo siya. Pwede mo siya guys ayusin para mas lumakas pa yung sound. Kasi ano siya, parang grounded. See? Yan. Dito guys. Sampat natin. See guys. At least meron na kayong sounds. Hindi tayo mahirapan. Hindi nyo na kailangan ng speaker. Pero guys, tip ko lang, hindi ko alam kung available siya sa ibang monitor ha. Pero check nyo na rin yung TV nyo kung merong lalagyanan ng audio dun sa tabi ng VGA para may saksak nyo yung wire. So guys, meron pa rin po ako isang tip. Pwede po siya yung wire na yung wire or input na kakasya dun sa saksakan ng audio nyo dun sa malikod ng CPU nyo. Kung parehas sila magkakasya dun. Pwede na rin siguro yun. Pero to kasi yun nga yung nagamit ko. Kumbaga, wala talaga akong magamit na iba. So, yung TV flash ko muna. TV plus cord ko muna yung ginamit. So guys, hope it helps you also, and thank you for watching, and don't forget to subscribe my channel. So I give also another video coming up. Siyempre, i-share ko yung mga na-experience ko para naman kapag tinry nyo, mag-work sa inyo. So, it helps. Talaga, it helps. So guys, maraming salamat. Sana magustuhan nyo ito. And, yan. Don't forget to hit the bell button. Like to share. Please like and share. If you want to comment down below. Thank you for watching.